kabilang dulo ng bukirin. Sa baryo ng San Isidro, kung saan ang umaga ay nagsisimula sa tilaok ng manok at ang hapon ay nalulunod sa ginintuang sinag ng araw, doon nakauwi si Lira matapos ang 4 na taong pag-aaral sa Maynila. Hindi niya akalaing mamimiss niya ang tunog ng hangin na dumadaan sa palayan, pati ang mga batang naglalaro sa pilapil. Pagbaba niya ng tricycle, agad siyang sinalubong ng amoy ng bagong ani at tawanan ng kapitbahay. Pero may isa siyang hindi inaasahan ang paglitaw ni Isko. Si Isko, kapitbahay nilang dating kalaro niya noong kabataan. Dati payat, mahiyain at laging may bitbit na kalabaw na laruan. Pero ngayon, binata na, matangkad, kayumanggi dahil sa araw, at may ngiting nakakapagpahinto kahit ang huni ng mga ibon. Uy, Lira. Ikaw ba yan? Hindi ka na namin nakikita dito ah. May hawak itong tabo at basa ang buhok, mukhang kagigising lang mula sa pagbabanlaw sa poso. Napangiti si Lira. Umuwi muna. Nakakamiss din pala dito. Ano, gusto mo sumama mamaya sa bukirin? Tutulong ako sa tatay mo mag-ani. Baka gusto mong magreminis. Anong, natatawang tanong ni Lira. Remin yung baliktanaw, sagot ni Isko, medyo pulang-pula ang tenga. Sa bukirin. Hapon na nang sumama si Lira kay Isko. Habang naglalakad sila sa gitna ng palayan, kumikiskis ang mga dulo ng palay sa kanilang braso. Ang hangin ay may dalang amoy ng lupa at araw. Dito tayo dati nagtatago, pag nagtatago-taguan, sabi ni Isko, itinuro ang lumang punong duha. Dito rin kita pinagtanggol noon kay Thomas, naalala mo? Napatawa si Lira. Tinulak ka niya pero ikaw pa rin yung umiyak. Aba, bata pa ko noon, depensa ni Isko, pero halatang naaaliw. Habang tumutulong si Lira mag-ani, tuwing magtatama ang kamay nila ni Isko ay parang may kuryenteng dumadaan. Tahimik silang pareho, pero ramdam nila ang kilig na hindi nila masabi. Pagkatapos ng trabaho, umupo sila sa pilapil, pinapanood ang paglubog ng araw. Ang kulay kahel sa langit ay parang binuo para lang sa sandaling iyon. Alam mo, sabi ni Isko, hindi tumitingin kay Lira, ang tagal mong nawala. Akala ko hindi ka na babalik. Babalik at babalik ako, sabi ni Lira, dito ako lumaki. Dito ang puso ko. Tumigil si Isko. Huminga ng malalim. Pwede ba na sa pagbalik mo, ako rin ang balikan mo? Napatingin si Lira sa kanya, nag-aalangan pero umaasa. Isko di. Huwag mo nang sagutin ngayon, dagdag niya, mabilis. Basta gusto kong malaman mo lang. Kahit noong bata pa tayo, ikaw na talaga. Tahimik silang dalawa, ngunit hindi awkward. Sa halip, may init na parang nagmumula sa lupa, sa hangin, sa hapon, sa kanila. Hinilig ni Lira ang ulo niya sa balikat ni Isko. Hindi mo na kailangang maghintay. Lumingon si Isko, namumula pa rin kahit binata na. Ibig sabihin, ngumiti si Lira. Ikaw ang gusto kong balikan. At habang papalubog ang araw, naglakad silang pauwi sa gitna ng bukirin, magkahawak kamay, parang dalawang taong matagal nang nakatadhana pero ngayon lang nagtagpo sa tamang oras.